Uy, snow. Snow guys. Oy, oy, oy. Look, ang daming naglilinis ng daan ngayon. Oo. Pala pa more. Pala pa more. Ala, oy, ang bilis ng snow guys. Look, oh. Kapoy, ano yung snow ay. Balik-balik guys. Sige, balik-balik. Ganito yung delikado guys kasi nag-snow, and then nag-ulan, and then ang ginaw. So, ang nangyari, naging ice talaga. Pati itong flag, oh, ang bigat. It's really ice. Hello? Huh? We cannot really do it, honey. It's ice. It's ice, oh, mga sa ibabaw ng mga bubong ng mga bahay. Ice. So, ito na yung time na gamitin na namin yung sasakyan kasi hindi talaga kaya. Slowly. That's good. Tame, that's good. So, can you imagine magpala ka nitong ice, guys? Buong driveway namin, ang lapad sa ibabaw at ang haba doon sa baba. So, hindi mo talaga kakayanin. Ang dami kaya dito na na stroke na mga tao dahil sa paglilinis ng snow manually. Ang dami po talaga. I guess we have to put salt in here. It's ice. You cannot take it out. Yeah. Wala talaga ito sa plano guys na gamitin itong sasakyan na ginagamit ko palagi, itong Toyota, kasi talagang gamit na gamit ko ito kapag alis ako ng bahay. So ngayon wala na kaming choice kasi nag-snow at ice man guys, at ulan ng ulan, alam nyo ba? So dahil sobrang ginaw at maulan at nag-snow, so naging ice siya, kaya ganon. At meron mga prediction sa Pilipinas guys ba na mag-snow daw dyan guys. Oy, iwan ko lang si Batman anong klaseng prediction dyan. Ice guys, oy. Ice. Ano kayang mangyayari sa Pilipinas kapag mag-snow ng ilang inches? Yung mga bubong guys, mahugmak at saka kailangan ng mga winter coat. Kasi iwan ko na lang, kawawa yung kabayan. Tapos na nga kami, no? And yung kapitbahay namin, hindi sila naglinis guys. Yung andyan na kapitbahay. I think dahil wala yung asawa niya. I think yun yung dahilan. So, hindi din pwede kaming tumulong. Kasi bagong gawa yung driveway nila. At alam nyo naman dito guys, pag yung driveway is bagong gawa, ang mahal. And then baka masira yung driveway kasi nga plow siya, no, hindi siya makontrol, baka malukat yung driveway ba. So kaya hindi si Tami tumulong. Pero kung gusto nilang manghiram, sinabihan naman niya, pwede silang makahiram, pero hindi si Tami pwedeng mag-drive kasi kami yung magbayad kapag masira yung driveway. Kasi every time na mga bagong driveway, itong mga kapitbahay namin, mga ano po yung mga driveway nila, mga bago. And ang mangyayari po, kapag mayroon pong sira, aayusin nila ba? So, kapag masira, hindi kami mag-ayos. So, tumulong pa. Ganyan yan dito. Kapag tumulong ka, hindi masira, ikaw yung magbayad. Depende kung anong sabihin ng kapitbahay. Pero, yun, ang ganda ngayon ng paligid. Ang ganda. Gusto ko dito magtambay kahit sobrang ginaw guys. Gutom na ako nga eh. Iwan ko kung ako lang ba nang nakikita yung mga prediction daw, mag-snow daw this year daw guys, na malala daw guys. Iwan ko na lang, mga AI man ata yun, or mga peaking mga prediction. Walang mga hindi tayo maniniwala sa mga ganyan. Maghintay na lang tayo kung ano mangyari, no? Kapag mag-snow man gali, no, sa Pilipinas, ang gagawin na lang talaga ninyo is kailangan magpunta kayo sa isang lugar at maggawa-gawa kayo din doon ng mga fire.
pit or yung mga maghaling mo kalayo. And then, ang kailangan lang talaga ninyo is kahoy. No, hindi hindi gagana po yung mga charcoal, mga uling, hindi. Kahoy talaga guys, yun yung gamit dito, lalo na sa kapag sobrang ginaw ang bahay. Kahoy, fireplace, yun siya. Oh guys, ayos talaga guys, nag-ayos talaga guys. Ayos guys, oy. Hala, oy, ayos guys. Oh, no. Grabe ayos, oy. Hirap na ito. Ay, come on. Aray, kaluoy, ice. Agoy. You don't have to go far, Misty. Agoy. Is this just pee over there? Just do it. Just go ahead. Go pee. Come on, hurry up. Aray, kaluoy sa monkey. Aray, kaluoy sa mga dagmagli. Go to the side. Good girl. Go pee over there. Come on. Pee. Come on, Roxy. You do too. Come on, go pee. Kaluoy. Hirap no. Ayos no. Hirap paglakad. Bilisan ninyo kasi yung ginaw. Ayos guys. Grabe. Come on. Roxy, come on, hurry up. Come on, quick. Roxy, come on, hurry up. Pipi. Grabe ang ayos guys. Oh. Ayos oh. Hello. Nice. Nag-ayos yung lahat. Ang ganda guys, look. So, ang ganda ng kahoy, oh. Balik tayo sa loob guys. Grabe ayos eh. Tubig naman sa ilalim ah. Kalota. Ang sasakyan guys, tignan nyo oh. Grabe. Grabe ang ice eh.